Hello everyone, this is Geraldine, and for today's video, I'm gonna show you how I organize and clean my room. By the way, it's been a long time na hindi ako nakapag-vlog, so for this year 2022, ito yung first vlog ko. So, hope you enjoy kayong lahat. Taran! Ito yung in-order ko sa Shopee na 3-layered shelf. And dalawa yung in-order ko kasi gusto kong ipagpatong silang dalawa. And yeah, makikita niyo sa video na to kung paano ko ginawa kung paano ko sinet up to. So, ito muna. Bukas muna tayo ng box kasi self love. So ito yun, yung box na to, ito yung screws. Dito na lang nilagay yung screws and it's secured kasi makikita mo siya agad. And start na tayo mag-symbol para let's go na. Mag-assemble na tayo para matapos na. Let's go! Samahan niyo ako, guys. So guys, this is very easy to assemble kasi may guide siya. May mga butas na yung wood para lagyan ng screws. Kaya hindi ka na mahihirapang magdiin or magpantay sa kanila kasi easy na siya. So, ayan. Go girl, kaya mo yan. Kaya ko itong i-assemble mag-isa. Char. So, finally, may dumating na tao at tutulungan niya ako mag-assemble nito kasi parang nangangalay na yung arms ko dito. So, it's your turn, baby.
bago pa lang lahat, before niyo ako i-judge, pasensya na sa gardenia na nakasabit sa wall. Nilagay ko talaga yan kasi minsan maipis or daga na mangkitip sa mga food namin. Kaya, ayun, binitay ko muna siya. Huwag na muna yung pansinin, guys. And finally, natapos naman yung isa. And another one. So, eto, solo ko na talaga to hanggang natapos. Ako nagsimula hanggang natapos. So, gabi na, pagod na ako. So, continue pa rin hanggat sa natapos. And kinabukasan na ako nag-arrange kasi pabagod na. So, kita-kita ulit bukas. So, eto na yung shelf na ginawa ko last night. And nilagyan ko siya ng ginawa kong paint. Paint lang. And then, so, I put some organizer, boxes, and this is SpongeBob and my picture. Yun. Hindi ko na din na videohan na wallpaper ko kasi pagod na and then gabi na. So, magugulat na lang kayo na may wallpaper na yung wall. So, ito, inorganize ko na yung mga abubot na kailangan. So, let's go. This is the center wall and ito yung pinaka-favorite part ko sa kwarto kasi centerpiece siya and nakikita ko yung basta hindi ko ma-explain pero this is my favorite part here. So, naglagay ako ng lagay ng charger, glasses, and mga things na connectors, adapters, yun, para organize, hindi na ako maghahanap somewhere. So, yan. Got this lamp from Shopee na 109 pesos only. So, napakamura and very ang ganda niya. Ang ganda niyang lamp for night and may dalawang color siya. Dark yellow and so, ito
centerpiece wall ko. Nice. And nilagyan ko ng ukulele ko. So, mukha siyang maganda. And beside naman is mga pictures and nilagyan ko na mga sabit-sabit like used placement comb. And now organizing clothes. So tupi-tupi dapat pantay or dapat nakaayos para hindi siya magulot-ulit. Share ko lang sa inyo guys na ako, mahilig ako sa mga maluluwag na damit, like maluluwag na long sleeve t-shirt. Sometimes ginagamit ko na yung t-shirt ng aking partner para feel comfortable. And yan, share ko lang. Sana kayo din, mahilig din kayo ng ganyan. Comment below kung isa ka din sa mga gantong habit na nagsuot ng mga maluluwag or mas komportable sa mga maluluwag na damit. And for our Andes, ganito ako mag-tupi. Niro-roll ko siya. Like, lumpia. So, para mas madaming may lagay sa box. Kasi, sa box ko na nalalagay yung mga Andes ko. Ayan, roll. Like, lumpia. Here an extra basket na nilalagyan ko ng cottons, ng sanitizer pad, and kung ano-ano, soap, toothbrush, tissue, and everything. Before ko set up yung bed, yun, pininasan ko muna kasi malikabok. Marami akong hair fall. Palagi na lang nahuhulog. I don't know why. So, ayun, punas-punas naman tayo. Tamang punas lang. Para mas maliwalas. And now, it's time to set up the bed. So, ayan, sinaset up ko na yung bed. I put pink bedsheet and pillows. And nilalagyan ko din sila ng mga true pillows kasi gusto ko matulog ng maraming pillows kasi mas secured. I feel secured if marami akong pillows. And now, ito na yung final look. Na-organize ko ng clothes and everything. So, itong room na to is maliit lang. And hindi naman kalakihan para matagal iayos. So, ayan. Sobrang linis na. Sarap sa paramdam na malinis na yung paligid mo. So, and thank you everyone sa pagsama sa akin sa paglilinis ng aking small room. And thank you so much. And
And before this video end, ayun, sasabihin ko lang na mahal na mahal ko kayong lahat. So, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Bye!